Eksklusibong nakapanayam ng Omni Filipino ang ina ni Joyous Magderila, ang Pinoy na biktima ng pananaksak kamakailan sa Toronto. Ang panawagang hustisya ng pamilya sa report ni Paula Saraza. Sabi nila is, uh, sorry to say, Joyous is dead, sabi. Kaya nabigla ako bilang ina, siempre. Hindi ko akalain na ganun. Alas 5.30 ng umaga noong September 25 nang matanggap ni Charita Magdirila ang nakapanlulumong balita mula sa mga otoridad na pumanaw na ang 23-anyos na anak na si Joyus Magdirila. Bunso si Joyus sa apat na magkakapatid at inalala bilang isang matulungin at masunuring anak. Mahigit isang linggo matapos ang pagpaslang kay Joyus. Hustisya pa rin ang panawagan ng pamilya. Kinuha niya yung buhay ng anak ko eh. siyang karapatang kumuha ng buhay ng anak ko. Ang Diyos lang ang may karapatan na kumuha ng anak ko ng buhay niya. Sana makonsensya siya kung sino man siya. Sa emosyonal na panayam sa Omni News, ibinahagi ni Charita ang pagluluksa ng buong pamilya sa sinapit ni Joyus. September 24, araw ng linggo, pasado alas 9 ng gabi, nang tumugo ng pulisya sa isang tawag ng stabbing o pananaksak sa kanto ng Young Street at Hendon Avenue sa Finch Subway Station. Dito natagpo ang nakahandusay ang dugo ang biktima. Sabi niya, anong kailangan mo ma? Pagluluto kita, anong gusto mo? Tubig, ganun. Wag, hindi niya ako pinapatayo. Every morning yan, kahit na hindi niya ako makita, tatawag at tatawag yan, anak kong yan. Yan, yan, namimiss ko yan. Kaya every time nakikita ko yung, yung room niya, namimiss ko yung words na, makumain ka na ba? Yung mga ganun. Pag may kailangan ka, tawagan mo lang ako paglalabas siya. Andiyan lang ako, uh, uwi ako kagad pag kailangan mo ako yun. Walang bagong detalye ang pulisya. Patuloy pa rin anila ang investigasyon. Kinasuhan na ng second degree murder ang hinihinalang suspect sa pananaksak kay Joyus. Pero dahil sa Youth Criminal Justice Act, hindi maaring ibahagi ang pagkakakilanlan nito. Gayunpaman, isa lang ang hiling ni Charita. Officers, I know you are there for us. I know you are doing your best to help and solve this case. I, I am hoping for his justice. Malaki naman ang pasasalamat ng pamilya sa mga patuloy na nagbibigay donasyon sa kanilang GoFundMe page. Nakatakdang ilibing si Joyo sa susunod na Sabado, October 21. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung wala kayo, hindi itong nangyayari sa amin ngayon, financially, uh, emotional, hindi namin makakaya. Hindi kinumpirma ng mga pulis kung sadyang tinarget si Magdirila o ito'y isang random attack. Ang pagkamatay ng kababayan ng ikalimamput tatlong homicides sa syudad ngayong taon. Paula Saraza, Omni News, Toronto.